Hello, kararating po lang namin sa San Fabian. Hi guys, nandito na tayo sa San Fabian. 1 hour drive from Binalonan. Ilang lakad ulit. O, wala kaming plano. Nag-rides kami puntang San Fabian. Papunta na tayo sa dagat. Sa beach front. Tapos adayo pa sa dagat dito. Hindi. Hindi naririnig yung dagat. Yung dagat ko kasi di makita. Hindi makita yung dagat. Lumaslid kayo naman makita. Paano? So, San Fabian na po kami. Talagang mabato lang yung daan kasi sisementohin na ata. May mga cottage. Hello, San Fabian. Ano na naman? Oh my God. Yan yung gulong ka. Yung motor ko. Hello. San Fabian. Matiis naman yung lupa eh. Ano lang? Yung mga dapat na ang dama. Sure. Ano? Ano? Hindi sa makidalan mo iba. Gaga, ang kagsara-sara. May eroburo. Hindi po. Nabibideo lang kami. Nagalis? Ito bang wala tayo alalay mo? Bumaba ako ba? Ito bang ang daming tao yung pantala? Hindi nga nagbibenta agad ng isda. Ay hindi, o tingnan mo nga. Sama natin sa video. Wala na. Ayun o, yung parang may flag doon. Oo nga. Gaga, hindi na. Doon kasi ang daanan mo. Ha? Paras. May bar ba dyan ate? Sa dulo? Hindi ba pwedeng dumaan dyan sa semento? Ah, pwede na pala dyan. O dyan na lang. Ano magbalot? Ay, nagabunay kami ng pera. Sera something. Atay? Uy. Kasi ginaparantay mo lang kibuli na walit. Ay, ma. Alam, minus ide. Hello. Ito yung mga tigsi 50 ang boys. Ah, ito. Beach resort. Ito, parang maganda siya. Oh. Beach resort. Tara. Ay, matik ba? Ano? Isa. Sasakyan. Parang makikita ka tinapintas gabang ka. Ano pag-ikutan mo na Hi, baby. Yes, baby. Raul ko na namutin. Raul. Ha? Ha? Nawa na? Boras. Under saya ito yung tanders. Tanders ka na rin. Pulis mga drugar dyan kami. Ay, di ka doon di. Hindi, lagi dyan. Kata na ini Oo. Sabay, dibangin ang oras dito at tulog. Yung oras, alili kasi dito na. Yan? Dati? Ini. Ano parking? Wala kang grabe ano. Hindi ka nga tag-park na ako doon. Ini, kita park na. Andiyan lang dito. Dahil kasi nila dyan. Ano nga nakabatid ka ng tumbang. Picture by ka na ni Murat. Ha? Picture by ka na ni Murat. Talaga yung batid yung maging tila natin. Diyan yung mga liig. Saan kayo nakaabot ngayon? Sino ka dyan?
Bye.